Pangalan? Pangalan lang. Amin. Middle name? Mali. Apelido? Ilang taon? Amin. Ama namin sumasalang kasambahin na kami magmabasa amin na kayo masundin na nabuhay dito sa araw-araw patawarin mo kami sa inom. Bago kami nung anong masakit sa dyan? Ganun nga, kung ikaw lang pumorma, tanda lang, alin ang masakit? Yan. Ilang taon na masakit yan? Pinailot mo na siya. Paulit-ulit lang. Anong ilot? Himas-himas lang? Inumin mo siya. Banggitin mo si Kristo pag ininom mo siya. Pagkatapos mo uminom, siyempre. Okay na. Sarado. Alam ko naman ito masakit mo eh. Mega shoutout dyan. Ay, parang nanonood sa'yo. Hindi kasi tayo sa Facebook page. Oh. Ito masakit, di ba? Yan o. Yan yung parang may buto. Yan o. Yan o. Tingnan mo ha. Bitaw. Huwag mo lagyan ng power. Ganyan mo lang. Bitawan mo. Babaya mo. Bumagsak. Hindi, ibagsak mo. Di ba ganyan lang, oh? Di ba? Ngayon, oh, hindi tumutuloy, di ba? Ito ang sakit niya. Ayaw tumuloy, oh. Oh, parang may nakalak, oh. Oh. Oh, tingnan mo itong isa. Oh, diretso lang. Straight ang katawan. Kaya mo. Oh, di ba? Di ba? Meron din konti. Konti lang naman. Harap sa akin. Para matapos tayo. Relax. Ilang taon mo na ito sakit? Taon na po. Sa taon na? Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Masamang espiritu at masamang elemento. Lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Relax. Unahin muna natin itong kanan. Mag-relax. Wag na, ito na. May 3 minutes tayo. Saan taon na to sakit mo? Relax. Nakikita ka rin. Minsan nahihirapan namin na. Sumasabay. Ipit ugat talaga to. May hirap to eh. Relax lang. Natural lang. Sige pa. Higa lang. Higa. Huwag mong pigilan. Sige pa. Hindi na maayos. Okay. Sige pa. Sige. Hindi na maayos. Hinga. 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 Natural lang. Tingin ng direct ko. Ako lang. Huwag mong galawin. Okay. Ganito. Lagay. Higa. Ngayon na maayos. Tayo. Kakakain ko lang eh. Pipintikin ko lang ito. Hindi mo na kita bubuhatin. Hawak. Relax. Natural lang. Hinga. Okay, relax. Tama na. Tanda lang konti. Mind lang. Yan lang. Oh. Hinga pa. Okay. Relax. Okay. Straight pa.
Bila. Okay. Galaw mo. Wala ka. Ano? Wala na po. Ha? Wala na po. Nawala na. Hindi pa tayo tapos ha. Sige. Dati po kasi pag tunga ka lang, hindi na masakit na talaga eh. Hindi na masakit. Hindi na. Wala na. Wala na. Meron pa. Hindi pa kasi nakalak yan ha. Open pa yan. Ibig sabihin hindi ko pa siya nalalak. Kahit ganun. Dati po masakit po din. Ngayon wala na. Wala na. O tatapusin na natin. Paalam ka na. Ilang minuto lang natin nakalas. 2 minutes lang. 1 year. O, paalam ka na sa YouTube channel. Salamat po sa YouTube channel. Taga saan kayo? Makati Taguig po. Makati, Taguig City. Taguig City po. O sige. God bless. God bless po. O sige. Tapos stop natin. Gumaling ka na. Nawala na sakit. Opo, lahat. Lilipat tayo sa Facebook page. Okay na. Okay na po. 1 year mo na sakit. Taguig City ka ha. 1 year mo sakit yan. Opo, kanyar na. O ngayon wala na. Wala na po. O sige. Salamat. Alam na. Tigil lang natin ha. Pati yung paghinga ko, okay na eh. Sige. Dito na natin gawin yan.